Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa araw na to, magluluto tayo ng creamy lengua with corn. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating recipe. Lengua or ox tongue. Napakuluan ko na to hanggang sa lumambot, nabalatan ko na rin at nahiwa ko na. Kailangan din natin ng whole kernel corn. Ito yung delata. Gagamit din tayo ng cream of mushroom condensed soup. Ng all-purpose cream. Ito naman yung sibuyas. Chinop ko lang. Bawang. At ng butter. At syempre pa, gagamit din ako ng Knorr beef cube. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan natin ng tubig, ng asin, pati na rin ang ground black pepper. At eto naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, tara na. Magluto na tayo. Tunawin muna natin itong butter. Nagpainit lang ako ng pan at sinet ko lang ito between low to medium heat. At hahalu-haluin natin ito hanggang sa matunaw. Habang tinutunaw itong butter, pwede na nating ihalo kagad itong bawang. Itong bawang ay dinikdik ko at hiniwa ko lang ng malilit na peraso. Ang nangyayari dito, naluluto unti-unti yung bawang habang natutunaw yung butter. Kaya naman may iwasan natin itong masunog kagad. Ilalagay ko na rin yung sibuyas. At itutuloy ko lang ang paggisa hanggang sa maluto na yung sibuyas at lumambot na to. At this point ay i-adjust ko na yung init sa medium. At pwede na nating ilagay itong lengua. Pero bago ito naging ganito, may pinagdaanan pa tong proseso. O diba, parang tayo lang, kailangan muna may pagdaanan para maging ready. Yan, so pinagsama ko lang yung lengua, yung dried bay leaves, pati yung buong paminta at nilagyan ko ng tubig. At pre-pressure cook ko lang ito ng 45 minutes. After ma-pressure cook, pina-cool down ko lang at pagkatapos ay binalatan ko na. At after mabalatan, yan, hiniwa ko na to into serving pieces. Mukhang napatahimik yung mga chismosa ngayon, ano? Siguro kinabahan. At eto na yung parehong lengua na nakikita ninyo ngayon. Itutuloy ko lang ang paggisa ng 2 minuto. At habang ginigisa, tuloy-tuloy lang sana yung paghalo natin para maging pantay yung ating pagkakaluto. Pagkatapos na magisa yung lengua, pwede na tayong maglagay ng tubig. Hahaluin ko lang ito sandali. At papabayaan lang natin kumulo yung tubig. Takpan lang muna natin yung lutuan para mas mabilis itong kumulo. At once na kumulo na, ihanda na natin itong ating Knorr beef cube. Iba talaga ang kombinasyon ng lengua at ng Knorr beef cube. Talagang panalong panalo. Kaya lagi ko itong ginagamit. Hahaluin lang natin hanggang sa matunaw na itong cube. At ilalagay ko na rin yung whole kernel corn. Ito yung delata. Hahaluin ko lang at itutuloy natin ang pagluto ng mga 20 minutes pa. Takpan lang muna natin. Habang niluluto natin ito, lahat ng lasa ng mga ingredients ay kumakapit na sa sauce. After 20 minutes, pwede na nating ilagay yung iba pang mga sangkap. Ito na yung cream of mushroom soup na condensed. Hahaluin ko lang at ilalagay ko na rin yung all-purpose cream. Ito naman yung makakatulong para maging rich and creamy itong ating dish. Pwede rin kayong gumamit ng table cream. Hahaluin ko lang muna para talagang sigurado tayo na na-mix na natin mabuti lahat ng mga ingredients. At itutuloy ko lang ang pagluto. Between low to medium heat lang muna yung temperature natin. I-adjust natin ulit ng mga 10 minuto pa. And after 10 minutes, ready na to. Pwede na nating timplahan. Maglalagay lang ako ng ground black pepper at ng asin. Ito na yung ating ground black pepper at ito naman yung asin. Hahaluin ko lang ito for the last time.
Itutuloy ko lang ang pagluto ng 1 minuto pa. At hindi ko na-cover itong lutuan para nang sa ganun ay mag-reduce pa itong sauce. And after this, pwedeng-pwede na natin itong ilipat sa isang serving plate o sa isang serving bowl. At iserve na natin. Pwedeng-pwede natin itong iulam sa kanin o iserve kasama ang mashed potato sa side. Panalo rin ang combination ng creamy lengua at garlic bread. Ito na ang ating creamy lengua with corn. Tara na! Kain na tayo! Sana'y nagustuhan nyo itong ating featured recipe para sa araw na to. At sana subukan nyo rin para malaman ninyo kung gaano to kasarap. At para sa inyo naman na lagi nagko-comment at nag-share ng ating mga videos, shoutout muna tayo Hello sa'yo ACC Channel, Aisling May at Alan Peralta. Hello rin sa'yo Ann Mom, pati na rin sa'yo Anna, let's get acquainted. Hello Angeline Dizon, ASMR Short Clips. Bernard Canoy at Boy Kamatis, hello sa inyo. Hi rin, Carla in Tinkerland, Carmen Corpus, Kath Charap. Hello, Charmaine Brucal, Chef Japoy, Christian Prades, Christine M. Hello rin sa'yo, Chami Karig, Cool J at Cuties. Hello, Cyrene Resplandor, Dana Limbaga, Ida Labore Moises. Hello sa'yo, Edgar Ruiz Sacopla, Isern Front, Eloise Santos at Ethel Castillo. Hello, Jared Vasoli, Gina Mango, Grandel Sanchez at Heartjoy Hearty. Pati na rin sa'yo, James Pinyotes, Jo Marie Pearl Oiko at Joan Magbitang. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pag-comment at pag-share ng mga videos natin. Sana huwag kayong magsawa Para naman sa inyo ng mga hindi pa nagsasubscribe dito sa ating YouTube channel, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng video na to at huwag niyong kalimutang i-allow yung notification. Para naman ma-inform kayo ng YouTube tuwing meron tayong bagong video na ina-upload. Ayan. At doon naman sa mga hindi pa nagfa-follow sa Instagram, i-follow nyo naman ako. Search nyo lang Panlasang Pinoy. Huwag nyo rin kalimutang bumisita sa ating food vlog kung saan makikita ninyo lahat ng mga recipes natin. At syempre yung mga videos na rin. Panlasangpinoy.com po. Punta lang kayo. Alright, maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.